Isang good morning guys, welcome back to my channel, Red Dragon Rider. So ayan, papasok tayo ngayon sa trabaho. So yun, nagkikwento nga ako sa inyo, no? So kahapon pupunta ako sa shop ni Hepe, no? Sa after shift drive. Kasi naramdaman ko na nagpapapalya na yung aking yung aking motor, no? So nahirapan na ako mag-start sa kanya. Hard starting na siya. Tapos parang humahagok pagka binibirit ko. So yun, dinala ko sa kanya. Sabi ko baka for tune up na to. Actually for change oil na siya. Kasi umilaw na yung sa service service yung dito, yung signal. So dinala ko sa kahapon. So yun nga, tinignan So yung initial na findings niya nung binaandar niya yung motor ko, madumi yung carb. So yun ang nakita niya. So akala ko nga kasi i-tune up na. Kasi actually yung purpose ko para pumunta doon, ipa-tune up na yung motor ko. Kasi nga ganun na nga yung takbo yung tunog. Tapos tsaka uuwi rin ako ng Bicol nga pala nung darating na Sabado, kaya sabi ko maganda yung maipakondisyon na. At mukhang madumi na ang ating carb, nagpapapalya na, hindi na maitono na maayos dahil sa carb no? Dumi ng carb mo. Oo nga. Ano nangyari dyan? Matagal lang walang bukas-bukas yan siguro hindi lang 10 buwan. Rides ka ng rides di ba? Oo, sagad sa rides. Nagbicol ako. Halos linggo-linggo nagra-rides ako. Ha? 150. Oh. Tingnan mo, 150 over 60. Oh. Ano yan? FSA Mags. Ang laki, no? Damong motovlog. Anong channel mo, boss? Ha? Anong channel mo? Ito. Ay, ikaw pala yan. Napapanood mo ba yan? Ikaw pala yan. Yan. Mamaya. Si Red Dragon. Mamaya, Halos lahat nandito kahapon meron ganyan. Oo, mga kampon ko yun mga alagad ko yun Wala kami sticker Wala lang. Dito ako dyan, may dala. May dala ako dyan. Ito lang ba yung carb ko? Hindi pa lang palitan? Parang bago Oh? Wow. Oh. So yun. So ang ginawa niya, nilinis niya yung carb, no? So tinanggal niya, nilinis niya yung carb. So, talagang malinis na malinis. Biglang nagmukhang bago yung carb ko. So tapos bukod doon, nung binalik niya na, yun nga, parang nagpapapalya pa rin, no? Tapos niyang maitono yung air and fuel screw. So tinignan niya ngayon yung ating spark plug. Nugot, tinanggal niya yung yung tawag nito, in-examine niya yung cap. Kasi actually bago niya tinignan yun, binanggit ko na rin sa kanya na tinignan ko na rin. At may nakita nga ako na parang dumi, no? Yung parang nadudurog na mga, parang ano kaya itong nandito sa loob na to. So since na nakasaksak lang yun dun sa ignition wire natin, so doon galing yun. So sabi ko sa kanya, sa assessment ko, parang nagpupulbos na yung wire, no? Yung ignition coil natin, yung dulo. Siyempre katagalan na rin. Imagine 8 years na rin itong motor natin.
Tapos siguro doon dahil din sa lakas ng kuryente, no? So hindi pala siya nakapasok ng todo. Tapos bukod doon sa ano pa, yung parang yung dulo ng wire nagdudurog-durog na. So siguro nakaka-apekto rin sa daloy ng kuryente. So ginawa niya, pinutulan niya yung kuryente, yung dulo ng wire natin. Tapos binalik niya uli, sinaksak niya talagang binalik niya yung ano. So nung sinet na nga, pinaandar niya na yung motor ko, since naka RC BIS RCDI, nasa number 1 yung nakaset. So medyo mahina palang bigay ng kuryente pagka nandun sa tawag nito, sa number 1 mode. So yan, sinet na namin ngayon sa number 4. So maganda na ngayon actually yung bigay ng kuryente niya. Yan. Tsaka siyempre pinaliwanag niya rin na dala na rin ng paglamig ng panahon yung pagbabago ng performance ng carb natin. Kasi guys, siyempre pag malamig, yung hangin kasi, yung molecular composition ng hangin, medyo mas tawag nito, mas malalaki. Mas mahirap siyang i-digest kumbaga dahil malamig. So yun, siguro panoorin nyo na lang itong paliwanag ni Hepe kasi kagabi meron naman tayong clip na video. So panoorin nyo na lang kung paano niya pinaliwanag yun. Big Naka-unleaded bites. ka, umakyat ka ng Baguio, may pugak kang ano. Nahihirapan ka na. Kaya nga siguro ako nahihirapan eh. Kasi may pugak na rin ako Pang malamig. narinig eh. Malamig ang panahon. O kaya, sabi ko, eto na yung sinasabi Nandiyan ni na naman Hepe. tayo sa Oo, yung sa molecules oo. thing. Sabi ko, eto na yung pinapaliwanag ni Hepe. Sabi ko na, kasi lumamig yung panahon eh. Oh, yung Sabi ko, molecules magiging times 2. Oo. Diba pag mainit, halimbawa, dalawa lang ang molecules na papasok. Pag malamig, compressed din yun. Pero yung malamig, parang yellow na kumbaga, mahihirapan din i-digest yung ano. Eh kung ang pinapasok mo sa kanya dalawa lang, magiging 4. May Yeah. mabubulunan talaga yun. Oo. Kaya pagka ganitong malamig ang panahon, iba rin ang tuning. Yata ko ng pinunong takar ba? Parang hindi mo nga ano eh. Ano ba yung card niya kanina? Yung kanina mukhang kamote eh. Yan, ganda na uli ng performance. Oh, sarap ng hatak. Oh, nasa Tarsera pa lang yan, guys. Oh, sarap. Okay na, maganda na hatak. So yung na-experience kasi kahapon, pag binibirit ko, pagka pumalo ng mga 30 to 40, yeah, mga ganitong RPM, parang kinakapos bigla, tapos parang mahagok, tapos biglang sisibat na ganun. So ito, consistent, yan oh, tuloy-tuloy, maganda yung arangkada, suabe. So mamaya siguro papakita ko yung yung pag tumigil na tayo, yung wire na sinasabi ko doon sa ignition coil, yung nakatakip sa tawag nito sa spark plug. So yun, binawasan niya ng konti yun. Saka may mga tinanggal din ako guys na nakalagay dati doon. Kasi dati wala pa tayong RCDI. Meron na rin tayong sikretong tinatago kumbaga para dun sa ating ignition coil. Kasi siyempre alam naman natin na medyo siyempre standard talaga yung ating motor.
para magkaroon ng improved performance, gagawa ka na ng ibang paraan, di ba? So yun, dati may nakalagay doon na ano, yung 9th power. Ewan ko kung familiar kayo doon, guys. Katumbas yun nung ferret, no? Nung ferret sa computer dati, yung mga dulo-dulo ng cable natin, yung parang may bilog na ganon. So parang nag-i-stabilize siya ng kuryente. So yun yung function niya. Actually, yun ang nilagyan ko to ng ano, yung ating ignition coil before. Tapos meron pang power tuner pots. Yung power tuner pots nandiyan pa rin, pero tinanggal ko na yung 9th power kasi sobrang ano na rin baka masobrahan din sa ano yung kuryente. Kasi yung RCDI malakas na talagang magbigay ng kuryente. Ayan guys, maayos na. Oh, yan, hindi na. Wala lang ano, hindi na umahagok. Kita naman sa spark plug Oo. Malayo. Malayo nung cap. Sa kulay. Ibig sabihin, ba't ganun yung kulay? Oo nga. Okay naman ang choose. Ibig sabihin, malayo yung Kuryente. problema. Oo. Hindi nakasaksak na maayos. Corroded pati. Yun nga, oh yun, binawasan mo natanggal yung ano, yung mga nadudurog na. Hindi na natin babalik yan. Okay. Baka dahil na rin siya kasi Bagay. sobrang lakas na kuryente. Oo. Lakas na naman yung CDL. Oo nga. Bagay, ito, gamit ko to nung wala pa akong CDI Ito ang mga sikreto ko nun Sabi niya, stuck lang yung makina mo. Sabi niya, pero ba't ganyan manakbo? So, ito guys, no? Ito yung papakita ko sa inyo, mainit pa. Para maganda yung makita nyo talaga. Kung ano yung sinasabi ko. Ayan, nahuhugot yan. So ito mismo, ito at saka ito natatanggal yan. Kasi ito yung ano, ito yung pinutulan ni Hepe. Ayan, ito yung pinutulan. Tapos kinabit uli ito dito. Para yung dulo kasi na parang nagpupulbos na. So yun. Is makita nyo yung kung ano yung sinasabi ko. Kasi minsan hindi natin na-check yan usually yung spark plug lang. So minsan yung daloy ng kuryente natin kailangan din matingnan to, nag-uumido din pala ito pagtagal. Bagay matagal na talaga ilang taon na rin yung wire na yan. Ayan, nakita nyo tumutulo yung card ko. Ayan. So gagawin nyo dyan, ayan, ano yun nyo to, tawag nito, center stand nyo muna para pumantay yung ayan, para pumantay yung level ng ano. Ayan, kita nyo may tulo, diba? So ngayon kakatokin nyo yan. Ayun, lumakas ang tulo. Baliktad. Sige yan. Uy! Ayan. I-off muna natin. Yan. Ayan, at least ganyan guys. Pag naka-off yung ano, mapiprevent nyo na yung maubos man yan, hanggang doon na lang. Ayan, tumigil. So siguro pagka ano, lalapat na lang yung tawag nito, yung bulb nyan. At
tulo pa rin. Pero at least pag sarado to, hanggang dyan na lang yan. Pero pag umaandar naman, wala yan eh. So ayan, tigil na.